atong oras, alas 11:41 na. This time check is brought to you by That time check was brought to you by MX3. Be extraordinary with MX3. Be extraordinary with MX3. Also brought to you by... This time check is brought to you by Playmix. Pag may ubuogi ka, Playmix agad. Basta lagundi, Playmix. You see it in the light. Visayas Electric announced power injection October 23, Wednesday, 9 a.m. to 5 p.m. to improve the reliability of the distribution system, serving Barangay Kantauan and Puyan by facilitating installation and control areas affected for City Naga, Kantauan, and Puyan. Dragon Fruit Plus. Natabangan sa kaepektibo sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg. Kalau kung mamili, kapag kumili ka, may kasama mo na yung nabulog kong unang nakasabat ka. Napili ko katulog, hindi ako gina, kaya nangyari kami katulog. Dahil sa ako nang sila, kung yung katawang nagpapot ako ginaguli kay, kung na nakatabang ginagawa. Pag hindi ko ito din, madulian ko na, kung iniwan ako, huwag yung pa, wala pa hindi ba kasi bawas. So, lagi ko na nag-control, pinag-control sa gusto, ang sabihin ng ako, ang iinom, naroon, ang nakakapol, at adlaw, kaya nawala ko na ako, basta nawala ko na ako, ako buluyan din kung sa maniko, sabi na ko, high blood, kaya ko kayo akong tuwan, lawan, parang masalamat ko, Oy, dari sunod. Pharmacy, Naga City, Cebu. Golden Drums Carbon Public Market. Also available
down. Ma, magkani ko ninyo. Puro na lang mo, mama. Hindi na ako kaya. Wala na kung ka. Istang moments, relate to ka. Desire mo ka na ang kanunay nga lutaw tungod sa katkulang sa tulog, posibleng mudangat sa hormonal imbalance ug mental stress. Ikay kini sa atong bahanay ug mag-Our Cells Herbal Capsule adlaw-adlaw. Our Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Try facts. Ang nagtanong ka. Kalimutan mo mga galing natin ka. Kaya na, yung iba yung panagatawan, pero nung kasi Natay, tinulang isda, sir, natang baboy, sir. Nilatan baka. Big part.
Kasaganin mo. Larang. 1.7 na, 50. Siya naka.
Magnet po kayo, sir.
Durto. Igod, balik ko man kay Tapulit, kinaa ka na. Ba't tayo ninduto? Ganindot, ano? 차 도착했습니다. pesos lang. Good for 3 persons na. Yes, sir. Good evening, sir. Masarap to. Sir, dragon fruit. 160 pesos ra from Astorias Farm na to sa Virginia. Good afternoon. Sai, bulaklak. Likod lang. Limpyo, limpyo ang mga lamisa.